Ayan, so ito yung adapter. Isasaksak lang natin. And ito yung kanya ilalagay sa makina, flipboard. And then, so, ngayon natin isaksak ko guys. Wait lang. Okay. And then, ito is ilalagay ko sa likod. So, nasa na siya. So, ito naman yung kanyang foot pedal. Ayan, so nape-press naman siya. So, ilalagay lang natin siya dito sa tabi para makita nyo kung gumagana or hindi. Gagamitin lang natin yung ating kamay. Ayan guys. So, ito. Testing natin. And this one, Ilalagay natin sa likod. testing natin kung gumagana, kung may power na. Okay. And the foot pedal. Okay. So, ngayon guys, papalitan naman natin yung kanyang sinulid. As you can see, white yung kanyang sinulid. Papalitan natin siya ng black. Okay guys. Paano ko ba ito gagawin? Wait lang. Okay. So, naset up na natin siya. And kukunin natin yung mga accessories na nilagay ko dito. Nandito siya sa likod. So, gagamitin natin yung black. Ayan. And then, ito din man yung black. Yung thread spool. And this one, the bobby. Ay, sorry. Tinanggal ko. Nakita niyo ba guys? Nakikita pala siya. Madilim, no? Sorry. Madilim siya ngayon. Kapalitan na natin yung bobbin. So, doon naman tayo sa thread. Ayan. So, ito lang natin. Ayan, nakita nyo white yung nakalagay. Baliktad ulit natin guys. Ayan. So, natanggalin natin siya. Paano ko ba i-explain? So, ayan yung thread. So, paikot siya ng ganyan. So, ganyan siya. Ano ka ba? Ayan. So, may number naman siya 1. Sunod, dito, pababa. Ayan yung 2. Okay, taas natin. Yung 3 is pasok natin sa hook. Yan, so pinasok na natin sa hook. Ito yung number 3 guys. And then, pababa ulit. For number 4. And then, isushoot natin siya dyan sa okay, pababa. Yan, so shoot natin dito sa butas. Natanggal lang guys kasi mag-isa lang ako, sariling sikap lang. Ayan. So, tama. Check natin yung mamaya. And then, the last part is sa
middle. So, angat lang natin. Okay. Ayan. Pasok ko na sa middle. And then, taas natin to. Ayan. Okay. So, ang ginamit ko pag taas ng needle is this one. Yung hating hand wheel. Ayan. So, ayan. So, testing nga natin ulit kung makikita natin. So, papunta sa akin, pababa. Pag layo sa akin yung ikot, pataas yung thread. Okay. So, let's test. Ayan. Ay, sorry. Balik pala natin to sa taas. Ayan siya. Ganyan siya, guys. Ah. Parang lock mismo. Okay. Ayan. So, gagamitin natin yung foot pedal, pero kamay yung gagamitin natin para makita nyo na gumagana siya. Ayan, gagamitin din natin yung dito yung off, low, at saka high. No, automatic. So, ang napansin ko lang, kailangan nating itaas yung lever dito. Pag magse-select ka ng stitch. Para hindi parsado yung para hindi parsado. Okay. So, feeling ko test muna natin yung number 1. So, sa number 1, kita niyo ba guys? Sa number 1 tayo. Ayan, number 1. And then, test natin tong number 1. So, baba natin siya. Baba ang lever. And let's start. Angat mo, and then gamitin natin yung cutter dito sa gilid. Ayan siya guys, number 1. Number 1 sa front, and then ito yung likod. So, number 2, angat natin, and angat natin ito. Number 2. Angat ulit. Pull. Then, use the cutter on the side. Okay. So, ito yung number 2. Ito yung likod. For 3. Number 2, mali ako guys. Hindi ko pala na-switch. Number 2. Ayan. So, ito number 1. Ito yung number 2. Mag-ayos ko muna. Okay. Select ulit natin. Number 3. Okay. Number 3. So, number 4.
So, instead of this one, ito naman yung gagamitin natin, yung low at saka yung high. So, let's start muna sa low. Ayan. 6. So, angat. And then 7. So, let's start. Yung high naman yung gagamitin natin. Kailangan pa yung high. Ayan. So, 7 and then 8. Oh, my God. Okay. So, 8. Select natin yung 8. Baba natin. And then, let's start yung high ulit. Yan yung 8 ko. And then, taas. Then, let's select number 9. Number 9. Number 9. Okay. Then, select natin ang 10. Okay, let's start. Ay, mali. Huwag mong gayahin, mali. So, taas natin. And then 11. Okay, 11. And last one. Okay. 12. Okay. So, tapos na. Pero test natin in low naman yung ating 12. Yan. So, ito na yung ating final stitches. Ayan. So, yung sa 12, dalawa talaga kasi isang high, saka isang low. Tinesting ko lang kung ano yung difference ng speed. So, ayan. Ito yung likod. Picturean ko siya, pero para makita nyo muna linis. Yun. So, as promised guys, this is the front stitch for each number. And this is the back stitch para may reference kayo kung anong itsura niya sa likod guys. Ayan. So, for my next video, please watch my entry for the thrift flip. Yes, jeans to skirt ang gagawin natin guys. So, sana wag mong kalimutang magbigay ng thumbs up and subscribe if you're not subscribed yet, and click the bell button para ma-notify ka sa aking mga susunod na upload. Thank you for watching! Bye!